Why nag-reconnecting people? Ugoy, what happened? What happened reconnecting? Sogra Katon. Shout out to you. Shout out to all. Thank you for the thumbs up. Thank you to all. Yes. Ikaw ang pag-asa sa buhay. 3 million in the house. Yo, yo. Ang gulo na ng mundo. Gulo ng Pilipinas. Sid hi. 313. Oy, hello. Hello, sir. Assalamualaikum wabarakatuh. Crisel. Hello. Ayan. Hello to you. Hello to all. And thank you so much. 6 million in the house. 2 thumbs up. Thank you so much for 2 thumbs up. Hello, how are you? People in the world. Crisel, hello. Please do comment. I will read your comment. Anong masasabi niyo sa panahon ngayon? Sobrang gulo-gulo na. About flood control. Na na-flood lang pero hindi na control. Hello. Thank you for a thumbs up. 3 thumbs up. Hello. Thank you so much. 5 amazing people. Thank you so much for thumbs up. Thanks for the thumbs up. Please do comment, guys. I will read your comment and I will answer your questions. If you do questions, I will answer to you. Hey. Okay. 5 amazing stories. Thank you so much. Salamat sa Nawar guna mo. My head is my hair is new color, white color, white. Hindi ko makukuha eh. Okay, ayan. Thanks for the thumbs up, my friend. Hello to all. Well, kuha na lang tail, Brian. Palihog do. Sige na. Anong wala mo nagyuli sa ref na do? Yuli na. Pero mabugnaw na. Wow, Juna May Paghonsan. Shout out to you. Juna May Paghonsan. Are you Filipino or what country are you there? Are you from pala? What country are you from? You're a Filipino or what?
Tsunami Paghonsan. Oy, Summer Mix Vlogs. Oh man, wala man ko nagdita. Wala ko nagdita. Hi everyone. Hello. Naay plato kayo. Oy. Wayne Julian. Wayne Julian, hello. Meron kaming plato dito kaso isa lang. Yung plato namin, Wayne. Nag-iisang plato lang, Wayne. Nag-iisa lang yung plato namin. Patatas. Wow, patatas. Meron patatas. Meron kaming patatas dito. Nag-iisa ring patatas. Wayne. Nandun yung ko. Diba? Sa likod kita niyo sa likod. Ayan may tao sa likod guys ni diba? Hello, hello. How are you? You're fine? Me, I'm fine. Kaya mo paa guys, paa guys. Wow, paa. Thank you for coming my live when Julian. Thank you for coming my live. May babae pala dito guys. Hello. How are you? Daghanan ako uban matabang. Thank you for 5 thumbs up. Si Summer guys, Summer Mix Vlogs. Ayan. And nobody above try to pay a for trade of my love. Nagbibidyo okay pala. Good evening host. Uy. Good evening Jun Sanico Harmonica Music Video. Wow. Ayan, thumbs up Dan host. Thank you so much for the thumbs up. Maraming salamat po. Thank you so much for thumbs up. Parang magaling tong musician Musician kasi harmonica. Di ba? Harmonic music video. Galing to sa music Bagong kaibigan host. Ayan, maraming salamat po. Thank you so much. You need the jacket. Bibigyan kita ng jacket kung gusto mong jaketan kita or para magaling sa music to kasi musician music video, harmonica, yung mga harmonic video, yung ayan, thank you so much po sa 6 na thumbs up. Maraming salamat po. Okay, salamat sa jacket host. Sige, bigyan kita ng jacket ha.
Problema di mapindot yung cellphone ko. Ano ba to? Saan yung jacket? Adas moderator, no? Tapos standard. Dito ba? Ayan, may jacket ka na po. Okay, salamat sa jacket, host. Titignan natin yung mga video mo. Pahiram naman ng cellphone, be. Titignan ko yung video ni host. Try mo ang last waltz na tunog tugtog ko, host. Last waltz. Try mo ang last waltz na tugtog ko, host. Okay. Last waltz by sino ba kumanta yan? Hamburdick? Or hindi naman yan si Matt Monroe. Si Hamburdick biyata. Last waltz na tugtog. Pakihiram ng mga cellphone ninyo eh. Ano yan? Live. I had a last waltz with you. Titignan ko yung mga video mo ha. Grabing hinaya kayo kuan mo eh. Kasakit sa mata na manghinay kayo. Only people together. Wow, 4.77k subscribers. Ang galing Philippine our native land. Ang puno ng bignay yan. Last waltz handog para sa lahat. Okay. Una natin yung video mo ha. Nasa harang ako mayong gabi ni mo host. Oy, mayong gabi Bisaya di ka di ay. Ayan video mo, nasa harang ako. Want to know my beauty hack? Sana all may harang. Not for my skin. For my Don't skip the harang. It's purple. Please do anong tawag dito? Color corrects yellow. Share naman po ng live natin guys. My beauty hack. Haba ng harang mo. Colgate Optic White Purple. Colgate. Ayun. 2 months ago, taga Sambonga, Sibugay ako host. Taga Sambonga, Sibugay ka pala. Ano video mo? Galing mo palang Bisaya yan. Nad man daga kamo float. Float mo tatawag dito? Float man tawag dito? Taga Sambonga man diay ka di ay. Galing mo Walk with you, lonely people together. I feel in love with you. Last word, Silindron host. Silindron. Silindron pala tawag nito. Isipin pa. 8:24. Silindron host. Silindron pala ang tawag nito. Kala ko float. Ayan, pang 70 tamsak. Galing Last word with you, to pull together. I
In love with you, last word would last forever. La la la. Sa English yan ay harmonica. Okay. Harmonica. Harmonica pala sa English. Celine Dion sa Bisaya, no? Galing ah. Yan, naka-play yung video mo. Galing. Itong ginagamit ko na channel ito sa ano ko to ha, sa ako ani nga misis kini. Summer Mix Vlog. Kining naka-play sa iyo. Sa ako ni nga misis. Summer Mix Vlog. Pwede mo tong balikan. Pag gusto mo ring pag gusto mong balikan to, kasi nag-YouTube naman din yung ko, misis. Ilalagay ko ng bakas dito ha. Makikita mo naman to, Summer Mix Vlog. Ay, may bakas oh. Yung unang nagbabakas. Pwede mo itong balikan na Summer Mix Vlog yan, sir. Maka-play lang yung mo. Subscribe to yan host. Okay, salamat. Nag-YouTube din yung ko misis ko. Ayan, Summer Mix Vlogs. Pwede mo yan balikan pag may time ka po. Last walk with you, two lonely people together. I fell in love with you. Last walk would last forever. La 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 la. Seven minutes tong video mo po, 7 minutes. Hirap ka. Malapit na matapos yung video mo. On forever. The last word would last forever. La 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 la. Thank you so much. 2 million in the house, yo. Thank you. Naka 22 minutes sa tayo guys. Bilis lang no. 23 minutes. Dahil sino ba kung nakuntil ba? Natugon ako. Magpahilot pa sa tuntil. Ay, Hawaii.
Subscribe. Ayan, dan subscribe na ano ha. Sir. Ayan o. Dan subscriber. Dan subscribe to you. Ayan. Matik yan. Tapos ang video mo. Ano. Ayan, dan video ha. Thank you so much ha. Oh. May harang pa. OTW na ako sa iyo ho. Salamat ha. Salamat. May harang pa sa... May harang pa ang isa oh. Ayan oh. Tapos, Ayan, done watching po. Thank you. Ayan, pwede mo lang yan balikan yung naka ano, yung anong tawag yun, naka nagko-comment sa iyo. Summer Mix Vlog yun. Misis ko yun. Tapos kung gusto mo ring i-subscribe yung sa akin, itong ginagamit ko na ni Kael Handos Boholanos. Yan, pwede yan ano mo lang, i-subscribe. Thank you ha, maraming salamat sa iyo ha. At nakaganda ng ano mo, music. Yung harmonica. Silindron. Sino daw kay hawig kay segundo, anong kanto, sino tawag mo na? Talikod. Sige na. I had the last war with you. Sige na, friend. Kaya gunya ada kay katugon ro ko do. Ina. Yan sina magkatugon ro hagok kulit na. Subscribe na ako sa iyo, host. Oy, thank you so much ha. Maraming salamat sa iyo. Salamat Sir John Sanico Harmonica Music Video. Salamat sa pag-subscribe ha. Pasensya ka na rin at tayo lang po dito, wala tayong ibang bisita eh. Kaya one-on-one na lang po tayo ha. Salamat kung if you're busy ka, okay lang yan. Okay lang din. Ano lang yan tambay-tambayan ko lang yung live ko. so only people. Okay na lang bahay mo. 4,000 na. Ay, mamaya subscribe ako kay Summer Mix. Yan, thank you so much ha. Maraming salamat ha, sir. Salamat po. Yung mga video ng ano ko, yung misis ko, ano yan, halos mga luto-luto. Yung mga magluluto ng ulam, ganun. Pero ang ako apong video, nakikita man yung video mo, yung video ko dyan, ano, mga more songs, yung mga kanta ko, mga cover songs. Minsan nagbibiyahe din ako. Nasahod ka na ba sa YT host? Dati Sir John. Dati po sumasahod ako 2 years na akong sumasahod sa YT. Nung hindi pa na-hack yung ano ko, yung dati kong channel talaga. Yung dati kong channel is ano na yon, 19K na yon, 19,000. Lagpas na ng 19,000 yun eh. Yung ano ko, yung pinaka main channel ko, tapos nahack yung New Year. Yung last year lang, nahack yung channel ko, hindi na naagapan. Almost 2 years na ako doon nagsasahod.
Yung ano ko, yung dati kong channel. Yung pangalan ng channel ko dati is ano, Nikael TV Official. Yun ang pinaka main channel ko talaga. Kaso nahack, hindi na naagapan. Kaya ngayon, gumawa ko ng bago, ito ngayon. Pero hindi rin ako masyadong active na kasi busy na ako sa trabaho eh. Kaya minsan pag may time, nagla-live ako. Minsan lang. Pag merong oras, nagla-live ako. Pero more ano talaga, trabaho talaga. Busy na sa trabaho. Pero dati yung channel ko, yung nagsasahod ako sa dating channel ko, active ako doon. Active ako sa channel na yun kasi doon ako sumasahod eh. Kaso na-hack man. Na-hack sa mga taong ano, walang magawa sa buhay. Lahat ng pinaghirapan ko tapos 3 times na akong sumasahod sa YT. Okay. Ako 2 years na akong sumasahod sa YT. Lagpas 2 years na akong sumasahod sa YT. So isang iglap na wala yung channel ko eh. Na-hack. May mga tao nga labdanon ba? Sugmang hack. Walang magawa sa buhay. Darating ang karma nila. Na flood control ang channel ko. Na membro sa flood control channel ko nawala. Sige na do, be. Sige na do kay hawi kasi talikodo. Nagulog ko. As a prank ni anong video yan? It's a prank man. Oh, ayok. Hindi na ma-search yung channel ko. Nung na-hack na channel ko, hindi na ma-search ngayon. Ano na? Sira na. How many times I heard about you is inside my pride. Someone else I broke down and cried. Dan play sa video host. Thank you so much. Maraming salamat po, sir. Medias. Meron medias dito, guys. May pira o bayong. Dan play your video. Maraming salamat po. Kuha sa itong takanan sa cellphone na ba? Sa lamisa na ba? Lihog do. Kay muhayang ko. Grabe ka. Kaway na kayo. Yun. Ayun. Yan, ganyan. Para ano. Ganyan. Thank you so much sa pag-play ha. Maraming naman gaya po kayo do eh. Haway kayo kung kwando. Yan. Baru sa katugon ako. Okay. Salamat sa pag-play ha sa video. Thank you. Thank you po.
Ah, I had a last walk with you. Maraming salamat po. 2 million in the house. Thank you so much. Guys, kung mga bigay dyan, okay lang yan. Iwanan nyo lang yung live ko. Pag busy kayo. No province po. OTW kay Summer Mix. Yun. Thank you so much. Maraming salamat. Salamat, sir. Had a last one. Sige na, Brian. Haba ng ads ni Summer Mix. Yun, thank you so much. Maraming salamat po. Thank you sa ads. Haba pa ads. Eh, sabi di. Yan si Summer Mix. Nagsasahod din yan hanggang ngayon. Nagsasahod din yan sa YouTube. Sir. Yan si Summer Mix. Sige na do. Nasa ads pa rin ako. Wow. Salamat po sa ads. Thank you, sir. Ano? Adalah. A portrait of my love. And it falls, you and I have no son. Thank you sa ads. Maraming salamat po. Malapit na pala ako nagka 38 minutes na pala ako. Malapit na rin ako maka isang oras. Grabe no, bilis na ng oras. Sige nga do. Ano ba, ito ko do. Lota na yung TL. Braulio. For amazing, thank you so much for amazing John. Maraming salamat po.
Thank you sa inyo at sa 6 na tamsak. Maraming salamat po. Malapit na pala tayo mag ano guys, mag 1 oras. Ang bilis lang ng oras, no? Hmm. Ano? Ha? Pa-print. Sa lawag ma? Ano? Ha? Webes pa, no? Tapos sa Bernes yung green. Ibig sabihin yan, mag-uniform ako bukas. Yung green yung susutin ko bukas. Kasi ang Webes, ano yan eh, yung pink. Yung pink yata, yung susutin nila. Ay, hindi pink. Yung ano, parang tawag sa ganyan, no? Kasi kulor ng pareha ng kakuan. Pareha na short niya, hindi tayo. Pink na. Ning. Pero nagahuang ko sa kulor ng huang ko anday. Ano yung huang pang Bernes, diba? Pumipulos mo na, diba? Diba pink mo na? No. Pwede sugma. Klaro guma ang suotin. Ano ito yung color ng suotin? Murag ito. Ano? Limot ko. 4 amazing people. Shout out. Thank you. Thank you for all the support. I will appreciated your support. Ito diba? Iya kasi mga Salamat sa suporta. Pag busy ka po, iwanan mo lang yung live ko po. Pag busy ka. Ayan. Mag-mute lang.
Sa araw-araw, silent live ko kasi may work pa ako from 8 a.m. to 6 p.m. Okay. Okay po, ganun din ako eh. Ay, maya konti guys, mag-ano na tayo, Sir John. Mag-i-end na rin tayo maya konti. Kasi tulog na tayo, may trabaho din ako ng umaga eh. Duty ako, alas 6 din ng, alas 6 ng umaga din ng duty ko. Yun na. Harang pa rin si Summer Mix. Uy, sana all. Salamat sa paharang muna kay Summer. Salamat. Kahit kay Summer ka lang magpaharang, wag lang sa akin kasi hindi pa naman monetize tong ano ko. Hindi pa naman monetize to. Kay Summer lang yung monetize. Active. Nag-active pa. Ano na tayo? Hindi rin ako masyadong active sa YT kasi pagod na. Facebook monetize. Di po ako. Social media. Hindi ko anan. Dan play na kay Summer Mix. Ayan, salamat po. Sir, maraming salamat po. Thank you. Ay, Diyos ko. Lapit na po tayo mag-end guys. Lapit na po tayo mag-end ano sir. Naka 47 minutes na ako. Mag 1 hour lang ako. Para matulog tayo ng umaga. Maraming salamat host. Maraming salamat din sa iyo ha. Maaga. Lapit na rin ako mag-end. Naka 47 minutes na ako eh. Mag-isang oras lang ako. Dong, kaya ako sunodong. Kaplas ang makulikod niya. Tigil na mo. Kaya ilot eh pa. Muna naman. Dugay ko to. Pinagpaprint. Asa ka sa nag-print? But lang. Mag-live ko bumita. May watch ka. Ay. Mansa na rin pa niyang sinanaan niya. Pa, murag wala lagi na kabuning kuan. Sa? Ikaw naman, anak. Sa man na? Pizza mo ba ginsudli? Siya lagi mo. Ayan. Meron na lang po tayong 10
10 minutes. Ano tayo? 8 minutes. 10 minutes left.